We're back again. We're back again. So, today we'll be reacting to Rain, B. The best present. Ay, congratulations, Rain and Kim Tae. On your wedding. On your wedding. Produced by PSY. Produced yun na. Produced? ni Rain kay Kim Tae. As in. Ah. Wow. According to Rats, is a gift from Rain to Kim Tae. Ah, how sweet. Oh my God. So, gotcha! Nagulang na sa Rain na yun. Makita niyo mo sa ilawas. When I saw them, just collapsed. Alangan! Oh, char. Sundo ba yan na niya ni Bibilay yun? Oo ba? Sa bilang. O yung gift kay ano? Kam. Kasi mo ng mga ingo na si JYP sa kanang sayo ba? Nihawa siya JYP, no? Sila nila 7 no, nihawa after paggawa sa military. Pero si Top, dili yung tao eh. Wow. Swerte yan ni Kim Tae eh. Walahi na dyan ka na basta nakasulod na kang military. Malalaki ka. Oh. Eh, pero nakasunod na military si Kwang Hee. Bro, Wala pa eh. Wala pa. Magdungin ba yan sila ni Tap? Diba? Wala na pa ulit. Anas ko. Malalaki si Kwang Hee paggawas. Wow. Di ba nag-ano pa na siya? Di ba nagawas na siya? Tapos Nabalik siya. gusto siguro kayo ito mag-awas. Ako lang ka siya glawas ay. Tigulang lagi siya. Dili dako na-build na pag-ayos sa army. Gani. Kailangan ba yan dito? Kailangan naman ang muda ko. Yun na. UFP yan na kayo na sa'yo. Guys. May ganin no kay tangkad si Rain pero how siya masayaw. Idol ba kayo nato na siya te? Baka Gani. school pa ta. My God. Full house. Sabi ka ng mga sayaw niya ba? Nangit pa. Katong rain is falling down from the rooftop. Sila ni Bowa. Sila bedo kaduwan-duwan sa 7. Oh, pero dili man kayo na paano. Si Bawa paato ng mga kayo. Baka to lang inaging ko sa ako na. Tara na ako sa nami. Tanawa si Bibilay yun na ilana. Katuunta na portion. Kato na ginana sa sayang hat. Uy, sorte nga. Katulik piyas na Guwapa o po kasi kita yung kira. Swerte kayo siya ba? Kay sweet food kayo. Nakaswerte siya ba na ba? Ito mga kayo na yun. Pero di po gis. Pila? Ito yung 7. Tanawa na Bibilay yun ba? Yan na ba? Kim Tae, so beautiful. La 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 song. Saman. Bye! CLC, CLC.